What's up, tropa? So, andito tayo ngayon sa Memory PH, Ligarda Street, Sampaloc, Manila. So, kaya tayo nandito para tumingin ng mga ilang pyesa para sa camera at pagbablog. Check natin kung ano ang meron sa kanila. Yan. So, mostly andito mga katropa halos sa gamit for vlogging. Yan, mga tripod, chain mount. So, kompleto. Meron din silang mga waterproof case, memory, kung ano-ano pa gamit sa gadget natin na camera for vlogging. So, wow, di ba? Tig. So, kaya rin ako nandito para bumili ng mic. Yun. Mic para sa SJ6 Legend natin. So, meron naman sila dito yung pang SJ6 talaga, yung SJ Cam talaga ang brand. Yan. So, pang indoor lang siya. Mas, kung motovlog, hindi daw siya masyadong recommend. Yan, pang indoor lang. Pero, okay naman din. Pero, tayo kasi ay motovlog ang ginagawa natin. Kailangan natin yung medyo tahimik kahit tayo nananakbo. Lalo na, big bike pa yung gamit natin, maingay, naka-open pipe. Yun. So, lahat tayo ay nag-aabang sa Boya na brand na mic. So, sorry mga katropa, talagang out of stock. Ewan kung bakit. Si Sir Jojo nga pala. Shout out, sir. Yan. So dito mga katropa, napaka humble nilang kausap, napakabait. Yan. So, arat na mga katropa. Kung may hinahanap kayo para sa camera ninyo, dito nyo na halos makikita lahat. Kahit yung mga sira o nagre-repair din sila. GoPro SJ Cam. Okay, oh, yes. GoPro SJ Cam. So lahat ng may kinalaman sa camera. Kaya nyo ba yun, sir? Basta kahit anong camera? Hindi, wag lang yung DSLR. Okay. Sa action cam lahat. Puro action cam. Okay. Yun. So madali lang to hanapin mga katropa. Sampaloc, Manila. Search nyo lang sa Waze at madali nyo rin din makikita. So guys, meron akong nabiling mic. So tinetesting na rin natin ngayon. Yung tinatawag nilang generic. Kasi ito lang ang pinaka compatible dito sa combo wire natin. Yan. So mas maganda kasing ganito mga katropa dahil while charging, tapos nakasalpak yung mic, pwedeng pagsabay. Hindi kagaya ng direkta ka lang ng kagaya niyan. So hindi ka makakapag-charge. Talagang lang. Yan guys, hanapin nyo lang tong Tignan natin yung yung address. Ayan mga katrops. Ay, hindi. Pasig pala yan. Sorry. Hindi. Doon tayo sa Ligarda pala. Ligarda Street, Sampaloc, Manila. 2277 Ligarda Street, Sampaloc, Manila. So, halos malapit na siya sa Mindiola. Yun. So, yun. Meron din pala silang mga accessories dito for NMAX. So, nakakatawa. So, meron din sila ditong mga chain mount na magandang klase. Yan. Ayan. So, oh, wow. Hansi Brands. Okay. So, andito na rin yung mga price niya. So, yun. Tara na din mga katropa. Look lang dito kay Sir Jojo. Shoutout kay Sir Jojo. May inaayos si Sir Jojo. GoPro. Soon, bibili rin tayo ng GoPro pag sumahod na tayo. Charot lang mga katropa. So, ayun mga katropa. Hanggang dito na lang muna yung natin dahil nag-testing lang naman tayo ng mic. Mamaya ite-testing natin yung mic yung nakakabit na sa helmet, tapos tignan natin kung may maririnig tayong wind sound o wind noise yun habang nananakbo tayo sa daan. So ito nga pala, si Born to be Right. Peace. Ayan tropa. Boss, thank you. Testing na natin yung mic habang tayo ay nananakbo.
Ay. Let's go. Yan, so shoutout nga pala dyan ha, sa lahat ng tropa. Testing natin yung mic. Nananakbo. Okay, alright. Excuse me po. Kung meron ba tayong maririnig na wind noise, siguro meron talaga. Pero sana wag naman ganun kalakas talaga, no? Sana sakto lang. So, right. Punta na tayo ng LTO Pasig. So, nag-drop by na lang ako dito dahil malapit lang naman sa pinuntahan kong LTO na Botas. Kaya nag-decide na lang din ako na mag-drop by dito para bumili ng mic. So, mura lang naman, 100 pesos. Yun. So, ingat sa atin lahat dyan, mga tropa. Huwag tayong loko-loko magmaneho. Yun. So si Sir Jojo nagtanong na rin kung meron na ba tayong sticker sa ating vlog. So sabi ko wala pa. Papagawa pa lang tayo. Yun. Okay, alright. So para sa nagtatanong na kung legit ba ang memory PH, so 100% mga tropa, legit sila. Oo, legit na legit. Napakaganda rin ng service nila. Yun. So testing lang na ito natin itong mic natin na kahit mumurahin hindi papatalo. Ganun ba? Oo, kasi wala pa talagang stock ng Boya para sa mga action cam. Meron kayong makikita sa online, Shopee or Lazada. Yun naman yung pang camera talaga at pang cellphone. So wala yung para sa action cam. So although pwede naman yung sa ano, kaso medyo may maririnig kang hagas-has. Hagas-has kumbaga, ha. Ganon. Tayo, sana ba tayo pupunta neto? Siyempre dito tayo sa baba. Ay mali, dapat dun pala sa kabila. Ay hindi, paano na tayo nagtahan tayo Okay lang, kahit saan tayo maposisyon. Go, go, go lang. Tignan natin kung pogi ba tayo dito sa camera. So, okay naman. Napakainit ng panahon. Mamaya try natin sa mabilisang takbo. Kung excuse me po.